Hindi nga rin rugyan papagayam nga ibasa. Dato'y pakasalitaan iti kalmanlaing ni pagayam te nga dani. Padanan nyo papagayam. Sagodahin nga rin ti surat. Ti pakasalitaan iti kalmanlaing ni pagayam tayo nga dani. Idi kalmanlaing. Idi kalmanlaing manunemi. Tamadaman, tikan kanta, padaya, gapo iti dayta nga panagdespedida, ti asawak nga ni Rose nga mapanagtrabaho ijay Hong Kong. Oray awan ko man, manong name it, kumakon ko na nga despedida. Dagi din sa laang mapansa di Hawaii, Canada, Australia, iti agpa-despedida. Ngem no tikas ni Rose nga asawak nga agpatagabo iti Hong Kong, nga as DH, nasken ka di pa ti despedida. Ngayon kayat met manong name iti asawa nga adamaangay nga pangrabi, pambaramatan aginom, kastamatan agkakanta babaen ti video okay. Ti makadakas manong name adda kinaranami. Karuba mi ayos mo. Despedida met manong name. Tani Jackson nga karuba mi manong name ket mapamat agtrabaho sa Saudi. Kasla umapal dan sa. Nadamag da nga siguro manong naming agpa-despedida kami ta into nabigat kat agrubwat ton ti asawak nga mapan sa Manila kuyugak to manong naming tapno mapanin sa Hong Kong. Tas tamat manong naming ti masamak kini Jackson. Agpa Manila ang tumatan ti kabigatan na tamapan agtrabaho kanumat sa Saudi. Nadamag di siguro nga da despedida timulad damot namuna tayong pasangon da manong name iti video okay da iti ayan mi. Kat alad laeng nga medyo natayag, alad nga semento manong name iti nagbaitan. Impasangok mo ta. Wala, pinnigsaan. Sige, pinnigsaan. At ado timay kada kami manong name nasingsingpet kam kano. At ado kano ti paalami tamay sa nga letson nga baboy. Sa adakalding. Sa adot native nga manok, managtara kaya nakarotikal din kan native nga manok. Irin to tatayan da parang Jackson manon na imikat basit tinapan katakwada. Ngam napigpig sa video okay da. Ngam pinadas ko tinagkanta manong na imita pigpig sa tagkanta ipukpuk ka ko. Tikinantak manong na imikat datay daganan. Bed of Roses. Bed broses ti kinantak, panay pakpok ka. Ne! Kukura ka. Ngayon nabarta ka kidin. Ananawaan ako ni Rose manong name ket isuda ti mo na nagsardeng. Da Jackson manong. Kaya ti asawa na nga ni Edna. Manong name nagsardeng kami matana. Ta pimanawan di sa nga ili. Ket ko nakanyak ti asawa nga maturog kami. Damot ta masapa kam to nga agreeing. Ta nasapa ti biyahe mi pa Manila. Doon na kita anak mi manon na imi adadapay lang di elementarya da June kinili. Tapanggo dinigusak manong. Tayo mo na nga nakita ka nagdigos ni Rose. Sak nagdigos met kalpasan na si Mreka ko niti siled mi manong. Panakpakbanan ko na numampay. Idi na minsan nga rabi manong na imi ka talagang impamiarik na. Ti amo kini ket awanin ti panakpakpay manong name dito nga disperas uno despedida. Nga madda apagit nga saanin ko na. Di sumagpata kiti katre inarakop ko nagus ti asawak man. Oh, Dani. Di mo kunain nga. Kaya niya kumarad. Maturog tan. Baka saan ta makaringa masapa. Ilaglag pa yung alas 4 mo, may natin inarkilata nga pagluganan tama pa sa Jilawag. Bilang pagustuhan. Ngam laglagi pa makaaring tanga masapa. Uy. Laglagi pa dapat may sarabita. Aghotel tanto ba lang. Kaya't ko nga mamarin mapasama ka na ta. Itapay ta kaligdigos mo, kan kaligdigos ko. Iso nga, Dani,
amo ka na uyong kakit, kabot na nabartek ka, sana ka nabartek, nakauyo, nakainom laing. Baka no, kalam amin nga kahit mo kanin kat talaga Manong Nemi, nakapapaho ti managlanang dagiti bibig mi, kadagdagdakiwasan ti takulap ko, itinagbaitan dagiti legs mi. Manong Nemi, kailili kong tulaki di dito, intun awanin ti asawa. Asin nun to pa, Manong Nemi, dalapadak, Manong Nemi, asin nun to pa, ti akin kaladaan, ngay ka, asak-asakan. Anyan to pa ti perlas nga bugtong nga inakpirit-piritan. Ayun ka nga adan, di bibig ko, Manong Nemi, di kada kiti duwaman sanas ni Rose. Basta una yun, Manong Nemi, di panang kirab-kirab ko, panang ketak-ketab ko, panang karam-kam ko. Ada damat nga rumog sa tiriknak no mga ko tinesang sangayan nga asog ti asawak manong ako na. Dani, Dani, Ngaro din, ipababak, Manong Nemi, iti ulok, kadadani, tinagbaitan, di kiti legs ni Rose. Dito yan, Manong Nemi, hasta una yun, ti pa nagsanapsap ko, nakadardaru yan, Manong. O ayun, Manong Nemi, hasta una yun, ti pa nang sapsap ko, Manong Nemi, tito ulo, ti tilapia. Dani, kaililiw kung to ka na yun, dito Rose. Sa nga bale, after 2 years, nagbakasyon aktuman. Dani, nakapapautak, Manong Nemi, ti baba. Takas lakait kong ibusin, di kiti katas. Nem natumbog, Manong, kasla saan nga matyanan. Tilmunak pa hindi. Na muna te pangato na nga isurot ti patong na nukasta nga susupak nasapsapak unong awo. When, Manong Nemi, gabuta gumanat ti asawak ako na santan nga baybayagan, sweetheart, tap na makaturog ta, makain na nata. Ipan mo, sige, insert ko na, Manong. Dani, Dani. Sa ako pinaspasan yung tinagkabaliw, Manong. Paspasan, Dani, paspasan, mapala ko, Dani. Dani, mapala, Impakamakam kumat, Manong Nemi, ngayon sabat, tirik na. Kadgasto na kayat katitunggal, may saka na kami. Rose, numabaling ko, bakit saan tang agin na dayo? Ngayon magkasapulan, Dani. Hampin halpas ti balay tayo. Patapay laing mararigam. Hampin nga na finish. Sa kurang pa nagiti appliances. Nalingak mo nagtarakan titingguan Nagagatak mo ti bangkang. Nagagatak pa ng pasada. Haan nga umanay. So nga naskan nga nakjabroad. Okay? Maturag na ka din. Good night, sweetheart. I love you. I love you more, Dani. Manong Nemi, pinampangungot ko siguro. Kasta, no anyat inaramid mi kini Rose nga asawa, kini sumat tinaramid da Jackson kini Edna karuwa mi. Uhin. Nga ta? Nagpalumbakam nga ta? No itay kat nagpapigsa kami, nag-contest kami ti kapigsa, ti video okay. Siguro itatay kat naglumba kami mat nga nakarpas. Kami katang nangarod, Manong Nemi, nasapakam nga nag-rubuat, nag-check-in kami ti hotel, Manong Nemi, nag-overnight kami, kat sadya manin nagpapas kami. Sa hindi, tanda kami niti airport, Manong Nemi, may mesa nga lugan. Ito pagluganan di kiti doa. Hi pare. Pagkalugan kiti asawak. Stop over na iti Hong Kong Kalpasan nang itagpasaw din to. Agasta? Pare. Pare. Ora tagkaruba kayo mat kined na ang bakat ko. Pakikit-kitam. Una, no problem pare.
Horekit na medyo hamot unay natayag na nga to di alad nga nang bait ti balay mi ken ti balayo pare. Alam mo la. Good luck pare. Alagad kastamat ken Rose nga asawa. Pare ko nak numampay saan kami nga kumpadre mano. Tadi namat inanak manong nemi ti dikit anak ko, may isa ka nakita anak ko, jakmat inanak ti bunyag, ti may isa ka nakita anak na. Agpadpada kami nga dua, ti putot naman. Hindi ka awanin ni Rose, ti sidong ko, manon nemi naman pa'y tuloy-tuloy ti komunikasyon, pakimyamanak, ti magmagana nga na siya, ti amo na, pagyamanak, manon nemi, ta saan unay nga marikasan ti trabaho na. Imbagakmat kang kuha na manong nemi nga di napakadanagan di kiti anak ko, wano anak mi, kamuta nasingpet damat. Istimarek ida nga muna manong nemi, sa ko ida mapan itulo di ti eskwela. Kalpasan nga masikasok da kiti tarakin ko, irapin ko tagpasada, nakmet sarungkaran da kiti mulak. Nabalabas, ti baka bulan, 2 bulan, 3 bulan. Talon nga bulan ni Rose sa di Hong Kong. Hindi tramay sa bigat, manong nemi. Naladawak ka nakariing. Tawa nga mapanagbasa na kita anak ko manong. Kaya medyo nakainom magkitarabi. Ada kiti bangsag, manong nemi, ngagdanon dramos. Pwede makitak tilabas ti alad. Makitkitak met manong nemi, ngagtutut bras ni Edna nga nakabalabal iti tuwalya man kita so ang nga mailiw na ito nga babae nagmayad di po ti barukong naman medyo chubby ngayon nalapsa awa nga lalaki na talo pa lang ang bulan. Awan nila kayo na. Maraming na nga ta. Katsyak. Tilad na nga sumsumrag ti panunod ko. Aging gama nung naming nga sakmat gaya man tikit kitain na. Kalpasan nga nakamulumugan. Imbes ko mga agbuelta. Nga sumrek iti balay na nga kitkitain na. Hi. Nakingatok ti mga. Hi. Kumusta? Dani, kastoy, ririing ko. Medyo nakadok ti minom drabi. Bakasyon mat kami, nikad saan nga sumrakti, ang mapanagbasa na kita anak ko. Kasi ka nga kumusta ka mat? Dan sakit pa panam? Inagdilawag? Dan sakit date mo Baka magsinara ka, galuan ka kinilakay mo. Saan nakakastaoy? Amok medket ngem no mga lakat sa bali kas pagarikan nga mga ipitiili mo. Apeng umadayo ka pa lang. Adak lang ka rubam. Oy, amoy ang angaw data baka mangagti ka rubam kita sa balit pag iwaras na kiti marites. Bayam ta saan kunto unulitan nga baga. Ay, saan mo nagadakas di ba? No panggap mo ti mangala. Kat panggap ko met ti mangala. Pangur-urayag ti panagsubli ni baka ko. Pangur-urayag ti panagsubli ni lakay mo. Apay nga, umadayo ka pala kumita. Adda akmet. Huy, dang muna ta ulitan na. Itoy. Napya kamamad na muna. Napya kamamad no. Maaramid na. Ana? Amok ba't ka nga mo maaramid? Tanapod noong una ti panagayat mo kini Rose. Sika nga'y maaramid mo? No comment. Kasta ba Galagat gumagana at agor-orit lugang guwag palawag. May binaslangin ng kuyog ta. Ha? Orayan naglabihit. Agdigusak lang. Mamigatat nun sa dilawag. Sigurado ka? Uwin. Ano pagluwanan ta nga No kahit mo agad at owner type jeep ko. Pamarak agatang ka rin kita kanin kita tarakin ko manok. Sigurado. Uwin. Oranak lang O sige, malibre pagblete. Orayan ang arod Edna. Ama
ama ko naman oh. Ho. Nga maguri ka. Kasadun na makakita ka na kami ang karuba. Agsusukata ka manon na imikal pasangan nakadigo sa nagusarak pet pero mga bangbanglo nagpa-mouth wasak pa nag-mouth wasak pa amok tinamber na tinawagan. Hello? Nakaredy kan? Agad ka. Nasakang ka tayo maamuan dikit karuba nga hagkalugan ta. Nadamat ibang panunutak baka pagpiestahan na talaga iti Marites. Ano nga ta kumadre no? Ay kumadre. Mawalim mo na kumadre. Awag mo kanyak. Kumadre mit kang ka. Tanong ka sarto dyan na unak. Di mga nakkanto. Komporme na. No sino to umunang agmanugang. Ano nga ta lukatak dito naaramin nga rawangan tinibaitan di balayo ken di balay mi. Tao may kalantoyin. Tapay. Kwa. Dito ikang aglugan. Ikak titulda na jay ayan mo mapagluganan tapos saan nga makita na kita karuba. May pakita nga awan aglugan kang ka. Aglugan akon nga dagos nita. Sige. Orayan na karod. Abagisun to, may saganak 20 jeep. Manong neme. Kasta nga ron tinapasamak. Iti kusina, manong neme, tinagnaan na. May saganak 20 jeep, manong. Tala mangilukatin di gate, kalpasan na kitirawar kong 20 jeep. Iti sumar kiti kusina, manong neme, na lim na lang ang nga dagos ti bang luna. Manong nemi. Ape nga naskan pa ilang nga mapangam sa jil awag. Ape nga sa jil pa ilalawag ti bang aramida mi. Di pala dito'y ko na. Inarakop ko nga dagos ni Edna. Dani. Awag arimat lang tinakakita ni Mike ito awan. Dagat mo makakita kat adamat na liban nga ridaw. Iti alad. Basta. Oh my God. Sa tino, di ba't mapanta jalawag? Mapanta pala gastos mat check-in. Di pala dito libre. Di kita anak mo. Adda terwar. Aga-ayam da. Oh my God. Ino to Iti kwarto yung kinibagat mo? Han. Ada sa baling kwarto. So na lang ta. Hampi nga napinis. May nakatara si Jai. Oh my God. Nakalalis to di kiti pasamak manong. Naglumba kami nga nangikat ti arwaten mi. Kati mo na nga tiniradak manong nemi. Dagiti nakatangtangsit nga marukong na ko na mapo. Rinamas ko ti maisas ako. Inamalan nga ninutnut ti mo nga iti may isa nga mansanas na Apo na yung mga maililiw iso naman nung name basta na di pa nang pungot na kaniyak manong sana imabag ti ulok urela mapisit nga na imbag ba nung name iti dakka laman sana sa Dani. Maililiwak ko na Dani. Siyak tika ili mo. Saan? Nilakay ko. Ngimawang matisuna. Ano serbi na nga rin nga karubata. Napanawan tangang padpada. So, sinakroy ko ngayon paidan. Manong nemi di kamas. Ako rin nabawanan. Kinintuloy ko manong nemi nga kinarem-krem dagiti mansanas. Kagirdan manon nemi ti panagdakiwas ti maysa nga dakulap ko iti baba. Abo. Nakabusbuslo. No kasano manon nemi ti kanaadalem no kwa ti karayan ni Rose nga asawak mas pay daytoy. Nakaburburno. Gabot ay durun na ti ulok manong nemi nga ipababa. Takas lakayat na manon naming at idilak ti sarek kong imbes nga ti ramay. Bimaba akon
Kadada ako ni tinagbaitan, di kita legs na kat kasta unayin manong name iti panagigop-igop ko. O Dani, ama, naglaing ka Dani. Nalalaing ka ngayon ng Jackson Dani. Dani, talong nga bulan nga awan ti kastoy Dani. Oray siyak. Edna nga, talong nga bulan nga jak nangan. Gusto nga mga anak ito. Nagtungpalan naman nung namisaan kami nga na panidjalawag. Taore mila pinamitlo manong. Takalpasang kanyak. Isumatan si mublat manong nami nga nang lailo kanyak. Naglaeng aromaman sa manong. Ni Ros kat din na pa yung pantas din ang roman sa kanyak. Saklaeng ngim ni Ed na manong nami. Opo, naglaeng. Tugawan na pa ya. Isarek na mismo sana tugaw. Dani. Asunod, nakdakil ka na kami. Nakdakil ka kinaluklok mo ko po. Nagpitas kita ang yukuyuk ang helikopter. Sagad na sagad. Opo, Dani, mapanak manin, Dani, opo. Imbaglagid din manong name ito nakapaspas nagdagidanak ko nga makiayayam ka nagitipado ng ubing iti sangot ti balay. Madamada makiayayam, agay-ayam kami iti apoy kiniad na nga karuba. Nadyak pinanungot manong naming at aramidan mi kat pananglipot ko kini Rose nga nakapudpud mo. Nga pananglipot met ni Edna kini Jackson nga lakay mo. Nga panangarod timabalin ko na. Pimano kayo met kadadakam nga karuba nga mawaw. Painumam dagiti mawaw. Pinainom ko kat pinainom na. Nagpinainom ka mga duwawano. Manipot met idin manon nami masansanin nga kasta ti mapasama. No saan nga iso iti lumaktaw no umusok it nalimid nga ruangan iti alad. Kat siyak manon nami ti mapan. Naibas no kan ti turog digit anak ko. Naibas met no kan ti turog digit anak na. Iti kusina ti papanak agit agtugtugak iti bubatit amulat ang siyak no tugtug ko ket kasjay ilukat nan tumet manen manong nemi ket adda digiti gundaway ngano ilukat na sila mula mo man nakalalis tumet no ka timanangikat ko arwatag itilatan lamisaan iti kusina manong may dasar iti bagina kat manganak at kinaan kam nga doon. Uoy manong, yaw-awa mi lang no makaring na kiti anak na. Kastamat kanyak, kastamat kang kwa naman no nemi no dinak mauray na siyak iti bumalasiw nga umusok iti nalimad nga ruangan iti nagbaitan mi nga alam. Timat tuktok na kit kastoy. Yan, binaliktad na. Siya kagit. Siya, iso namat kat kunan. Hawain manong nemi na pintas si timing mi. Iso nga saan mi nga mapampay hangkamin nga mapanaggasgastos mapanidjalawag nga check in. Namadaman di kundawan manong nemi nga agkuyog kami nga mapaniti mo nag-shopping. Kung namlan na kami tagasawa, kung namlan na kami talaga nga wow. Nagpaot manong nemi ti may sakit gudwa nga tawen dayta nga relasyon mi. Meaning dandaninda malpas ti asawak ti duwa nga tawen nga kontrata na. Iti saludsudek manong nemi kini Edna no manumat atawen ti kontrata ti asawa na. Upat nga tawen kuna na. Nandani agawid di makit ko. Kasunod to nga roden no adesunan. Nga bali taupat met dua met lang alaw si Sona. Ore pa dua alawas. No tawagan kanto o may kantuin. Mabalimmat nga. Ore adda ni bakit mo. Mabalimmat yun. Umanlatiw. Kasanon na makariingay.
kitawanan. Kita mo paparingan na. Doon naskin nga partikim yung suna dito mo. Nairo tuturog na. Santa pa lang pampanunutin dito. Santa pa lang panunutin dito. Awang pulos manong nemi tinakadkadlaw kada kami iti karubak nga babae. Iti taddan ti asawak manong siyempre inreserbaak makalawas nga awan na masamak mi manong nemi kini Edna kini sumangpet ti asawak siyempre. I miss you, Danny. I miss you more. Rose. Siguro nakabusbuslo na na. Ang ba't Happy na saan? Nang ipanam. Rose. Da kami nga lalaki no makaaram kami ada ima mi. Oh? Ima uno Emma. Uno. Huh. Oh, bikas pa lang kita mo ganyan. Emma uno Edna. Ano? Sino? Tala mama. Edna tinaga na takaruma tayo, di ba? Bibiyan ko kuma. Kumusta matinsuna? Oo, bibiyan ko. Ano damag mo? Oo, api ko ba magidamag Amamad ka saan nga close? Nabutam ka din nga close tayo? Amad ka di Hanggang maging inuni. Kasano agin nuni kami kaya di ka makingkinita. Nadamat alad nga nagbaitan. Di ka lagranamat na dito sango? Oo. Amin nga ni Edna dati topic ta. Kung naman na mailiw ka. Awan. Pampanunutek nga ron. Nagbatbata kayo nga napanawan. Ada posible na karelasyon kayo. Nagbali na ka na pudnoken ka, Rose. So nga kadamten niya mga panagduwa-duwa. O may kakit din. May ilag-unay kang ka. Oh, Rose. Oh, Danny. Manong nemi impakat ko ti amin. Tapos padlaw ko manong nemi nga talaga nga kaili ko isuna. Pinanapak ko gusto. Nga iso nagsusurrender. Sonan. Uwan mamati akin kan. Ngawan ti sa baling ararakupin kin ag-agkam sisyak lang. Tadakot nga rod mo sa baling mat. Nakabisbisi ak kanigit ti trabaho kiti talo. Uwan ti bangkag. Nakita mo't na no minsan kita no aglako ak kanigit ti tarakan ko. Dakdakkel pa ti makwarta. May gamakakwarta ang disweldom, di ba? O kas pangkitam. Nakompleton di balay. Uwan nga rod. No pampanunutan nga ron kasana ko nga subsublipay. Ijay, diyon ko. Ay, aman Apay. Apay ka nagdagan na kag subli. Ag subli ka kapot anta kontratam. Nairin yung nga ron. Doa lang alawas ti bakasyon mo. Babali mo kag nga kontraan deta. Ag multa ka, di ba? Sa bagay. Can another 2 years. 4 years more. Inam nga tawin. Dalatakin ka, ano kasarap kapawat mo. Adamat pagsayatan na. Agurnong taitan. Tuloy-tuloy ti panagurnong tan. Tapno di kas tagad. Siguradon to nga dan na para kalagitan nak tayo ti panagkalis da. O mabalintan tumatin agsiting pretty na urnong tan, di ba? Sige. Maminsan pa nga ron. Talaga maminsan pa ken ore mamiklo. Gabot agpat-pat nag-naaramiden ta. Agabrot ta. Hindi ka anda ni Rose manong name iti unos ti duwa nga lawas. Ada dagiti kong daway manong name nga makariingak ti rebi nga kriring ti cellphone ko. Tsaka I'm silent. Tinalyaw ko ti asawak. Dahil mas turog na. Ni Edna ti tawag. Bimangunak. Rimuanak ti silent. Hello. Anak I miss you. Diyak mga turo. Lip-lip pasyo. Han. Tumparbangon ko mapailang. Hanggang nagkasta itay. Si kaman nga. Umay ka mga dito eh. Anya ko umay kang kaartag at kasang makaputi asawak. Alan
Dani, di ako may turan di iliw ko. Kaslaglag bagti. Hindi ako pa gusto, laip. Tawagag ni bakit mo kati pakabukan relasyon ta. Gaga. Ama, sana kagangaw. Ang manak to. Anak ko, di ka na makatututo rin. Dual, may sabi nga lawas. Diyan nga rin makatututo rin. Umay ka na. Umay ka na. Uri talat na nga rin din. Nutoy, ang pagsarik mo, ipasanggir na tulad din, pader, alan. Si Kaman, alan, basta maipantirik na, ori pagbit lang. Alan, kaslak, agmauyong ako neno, kalmay. Sige nga, dumunakan. Urayan ka, hindi, si dagta na limad nga rin daw, ruwangan. Patlaga, wala ka na, sige nga rin. Yaman dati nga babae. Delikado no. Ipa-ipasunan ko na nga tawagan na ni bakit ko. Kibaga ng direksyon ni. Di na makatututor na ito yun. Makalawas lang yun. Awan tumanin ni bakit ko. Nagsubliya kiti kwarto. Takitahig no naimas titurog na. Naimas. Sorry Ros. Mabit lang. Pagustog lang na dyan na aharap nga karuba. Apaglukat ko manong nemit na limit nga rida o nang bait iti balay dakin balay mi. Apagsarak ko na dadagos nga nangarakop kanyak. Oh, Dani. Uy, dito latan. Ang mga nada makakita ka na. Awan. Gusto na mismo manong nemit na ngamal ka na bibig ko na itaan. Manong name iso pa yun nang ibabati short ko kaya di maibaba nagparinto man sakbol nantik uy kailiw ko na ito Dani tumagdakan mo baybayan ka nun kasan naman sige magkating ka isalat ka lang tanis kasta Dani, nagmayat. Sige, tulungan tabagim. Kumapat kahit natangad ko. Tulungan kamat ngayon mga tatapatong mo. Tatamay sa... Alisto, makapuot na Rose. Alisto, mapanakon. Dani. Dati nga babae na kunak tinakam ko. Naparparamanakbet namin. Ariana ko. Alapay. Ipindawata. Gusto na aman. Nagbayat na kumpletak ka. Up and down. Sige, tulungan di ba? Atog kong mga atog pa ba? Gusto lan. May agikis ako na luko ka lan. Alis to mo. Diyos ko ay kasano nung nakapuutan ni Rose sa pulen na. Gamandakamat ka di adi ti uneg ti solar daed. Kaya di mail passing namin duwan iso naman. Inakal kong ti ima na sa ko. In the zone. Maedmot pa lang na hamat pa imlay. Inta amin hindi taon na tapitlo ta. Hanin. Kinunak manon na may kinsuot kong t-shirt ko. Siyempre ka kong t-solar mi. Drikap kong tirida manalino. Hindi ta makitutak manong. Hindi ta. Dani? Diyos ko. Nakariingan. Dani! Adak ditoy! Ditoy! Di CR! CR? Apay, CR no, da ka tirawar. Mandito CR di taon na. Gusto nga dito CR tirawar, ti mayak. Ang sakit kami tiyang ko. Apay, nagkanuwa na taon na. Barado. Kaano ba eh? Tsak man na mo. Ay, kung nakalano, tayang mo tayo. Anak, kinkin na mo nga, nasakit tiyang mo. Tsaka mo nga ron. Oray ka lang napaksuyan. Ha? Oray ka lang napaksuyan. Nung natin nagrigat na gidet. Kan na-dehydrate ak sapay gid din. Ano nga ron? Hospital ka? Haan?
Dapat mainom dito, di ba? Wawan. Langaran mga to minumak. At ay nagana aerosol. Hindi ka mo basta. Nakalusotak manong. Oh, di makadakas. Idagkaida kamin manong. Umarakop magtanda asawa. Mapay. Matora ka ako nakapsotak. Ha? Napakapsutan na. Ape nakapakapsutan ka. Nandiyan nga pa nag-blank ko o pa nag-LBM ko. Itong parmangunin, para napigsakton. Nag-LBM ka o nagparwar ka? Nagparwar ka ron, iti kimot ko. Ya kaya? Sige, maturog na ron. Hindi agsublimanin ti asawak sa Hong Kong manunemi, we are free again. Kita pasaray manunemi, rumwar kami, kasla sa amin nga amot, agan anad manong. Di mi panunot nga posible nga dut makakita kada kami manong. Aginggang iti may isang aldaw manunemi, nagring ti cellphone ko abroad. Sa amot nga rin ni Rose. Hello. Hello. Saan na to? Paring Danny. Ni Jackson na to. Pare. Nakalam to yung cellphone number ko. Jack malanam naman. Agan na pare. Ito mong file. Agtalo katawang katutan na. Ito lang tawagan na. Ano damag pare? Imbagang idibarikan ka nga pakikit-kitam ni bakat ko. Ha? Kumusta ni bakat ko? Okay, sama. Ito sama problema. Una ta, at bang ibagbaga kanyak nga pasare ka no kuy-kuyok kayo? So nga tinawagan ka no pinakit-kita mo lang ni bakat ko. Saan samad lang ang pinakit-kita? Nagpakpakuyog sapikan ka. Pare, bumalbalasiw kan samad ita bakod. Kasano kung mabalasiw ko pare kat nagato. Kitalis tumot nga pamuspusan pare. Uno ata ka din nalimid nga, naaramid nga ridaw. Ruangan nga nagbaitan ta, solarmi kan solaryo. Ano dito nasasalita pare? Pinakikita mo sa amin nga peso di bakit ko pare. Mapamun sa amin kalkalungan. Ay pare, ang peso dito. Sa bagay, amok ba't kita cellphone number ni Rosa? Pare, alis naman lang tawagak nga di baga? Kaya napod doon na pare. Ano dagit isasada kanya kiti messenger ko nga picture yo. Pasaray iti alad latang ipader mo ni bakit ko. Kina lailo yung kuy-kuyog na mapanggagmol. Wala kami ti. Umanahin na pare. Nalawag daw ti picture nga pang insenda kanya. No muna sikat ti akinsango. Kan nakalulawag nga malasin ti langam ti ropam. Mayat-mat ka di pare. Alis tumat lang pare nga. Isan ko na ito kinibaka mo. Ano pare? Isan ko? Sige nga rin. Parang Jackson, mabit lang. Apay pare. Pare, saan nga sakti mo na? Ana? Ni bakit mo nang sulisugat niya? Ni bakit mo mismo nga usok iti nalimod nga usok iti alad nga nagbayad iti solaryo ken solarmi. Apo. Haga nusot umumay di palayo. Kasi ka ngayon, di mo oray, di mapangkabanto ka. Pasaray mo ta. Ngayon, adadangan ni bakit mo ti sumurok dito eh. Kasta.
Sa bagay pare, nakarecord dito pa nagsalita ta. Dito pa may isang ebidensya. Tapos na ipatulod ko kinipakit mo. Ah, ha? Sige pare, nagamanak ta nagpudno ka. Animal kayo, manglilipot kayo! Hello, pare? Ha? Diyos ko. Api ka nagpudnoak. Api ka jak naglibakal na ta. May papilit na yan, no? Talaga nga. Jak aminin. Ang mga ibaganan lang nga. Ada picture nga, yung patulod di kitin loko-loko nga. Yung pakawam ma, kasano ko ma? Diyos ko, ya. Diyos ko. Anong name tinawagak ni Edna? Hello, Edna. Hello. O, ana? Sige, umay mo siya tumay. Nagsalita ka makinlakay mo. Ha? Ni Jackson? Ada ka nung mga patulod kang kuha natin picture ta. Nga, ada tati, unang ti solaryo kat ibad pader ka kalatan iti. Kan, ada ka nung nagiti picture ta nga, agoy-koy giti mohol. Sus, namati ka mat. Kan ano ko tinbaga, inamin mo? Jack, inaluwadan na inamin eh. Ay, naglaglag kan. Kinapuno na pagsalsalutso na ng mat. Ay, api ko mga aminek. No talagang ang ebidensya, ipatulod mo mga kanyak kurakit. Ako matibagana. Katsika, api inamin mo. Naglaglag ka matan ng babae. Torpe. Ito yung pagsusunod sa torpe. Talaga, mat. Api inamin mo. Kasanon na nai-record na. Kinipatulod na ginbakit mo. Katsyak, inamin mo, di pati siyak ni Raman naman. Pao na kinalaglag mo mat ng magkikabitan si Kadani. Ang. Siyak mo tinti pagsawsaw anti jablo nga. Siyak kinit nga akin maabak, katsyak ni lalaki. Unang maabak ang lata kasanon na mapukaw ko ni Rose. Diyos ko ya. Tila masasarangan. Mangrugihin man ang name yung asla makulkul tirik na ti panunot ko kunak ko man. Naging kakasto ni kigtot ko di agring cellphone ko manong. Abay nga makigtutak no umawag ti asawa. Tinired ko tirik nak manong name. Pinimpinas ko latat nagisarita keng kuhana. Hello sweetheart. Hello. Amom siyak mamatit tumawag itagam na ko na ka lang. Oh, kumusta? Kumusta? Gusto eh. Okay kami. No problem. Nalpas man hindi makatawan. May sabi nga tawan sa duway nga bakasyon ka manin. Sa anak sa bakasyonin. Ano ko na? Ken, sana ko nang papawid. Apa ka man saan kang pawid? Urno nga malatadtan? Sa bagay, no, di kahit mga pagurnungan, okay. No, adak ka sa pulami, okay mat. Awa mat problema ta. Agpaspasada ak. No, kasapulan mi ti panakila kwarta, mabalik ang lako iti tarakan ko. Ayop ka, Dani. Rose, no, anya man tinidandaan kang kasang ka mamati. Sa anak pa lang nga mamati, din tabusas mo, timek mo, inamin mo. Da kayo kined na? Da kayo nga karuba, nga napanahon nga padpada? Hayop kayo? Da kayong tegtipon? Hayop kayo sa anak ko nga kawawid? Hayop ka? Diyos ko, aya. Pangawanintak, Diyos ko. Naglaglagak ba't nga minan? Napin nga nga inamin ko. Tawag-tawag at ti asawak manong naming at unattended. Nabayagan nga saan nag-online manong naming iti messenger na. Manong naming nagbalinan na nga unactive. Manong naming iti Facebook account mo. Nagbalawa ko na. Madlaw na kita anak ko manong naming nga maripukanan. Pang? John. Nabayag sa nga ang imawag ni mga.
Apay na kita tawagan. Nabayagan. Sige pang, awagan na ka? Ang harod. Apay nga ta. Ang mga nodalaki na dakas ka napasama kini mamang. So kaditi ka dandanag yo. Anak, busy lang ni mamang yo. So pagdanagan nyo ha. Kaya naman pagdanagan nyo na kwarta pagsasalitaan. Aduman ti kwarta. No naman ti kasapulan nyo na panagbasa yo. Okay? Ngimapin nga saan nga tumutawag. Ni Edna manunay iti timawag. Di masapol mo. Gago. Apay gago ka nung kanya. Katala kami na gago ka. Anak, kumusta kayo? Bakit mo? Saan nga tumutawag? Basol kami dyan asawang. Sika at kayang basol. Apay kami inamin mo. Kitsi ka nga ron. Ora inamin mo. Hangkumad gaminin. Ano di kayo mo sawad? Pinagbaling ko nga panangloko na laking ka. Uno panangloko mo kang kuwana. Kat ano nga ron? Di okay kami latakin ni Jackson. Nalang mo tindiskartek. Kitsi ka. Hanggang nga okay kini bakit mo ala. Haan nga ron. Api nga inamin mo. Hangko inamin. Inamin mo kini Jackson. Nangigagamis mo dito ni Rose. Sa mo inamin mo ko nung kini Rose. O ano ti maramid ko kaputa. O kaputa na panagnagan na nga buses mo. Saan nga sakta dyan ko nung kuha? Laglag ka. Laglag ka, Dani. Laglag ka. Basol mo. Basol mo, Edna. Ano nga basol ko? No saan na ka sinulisong? Awang ko mas itakas ka problema kita. No saan ka nga laglag? Ano ka kumang nagproblema? Di mga dakas manong naimikal pasanti upat nga tawen sipod na pa ni Jackson Ijaya Saudi dimtengen iti balayda. Kat kabayatan manong naimi nga nabiit pa nga daritoy kastaon iti pa nagpapaalad. Nakaringringgor manong naimi iti pa nagbibidyo okay da. Kat naragsak da. Awan ti problema da. Ngayon siyak manong naimi aging kakarigitoy nasusurat dito nga pakasalitaak ngayon danon kong insend kang ka kadito nga programa. Awang pahay sampay nga nagsublit komunikasyon mi kini Rose nga asawa. Awang ko mati problema kapot kabaylak met nga biyagayin manong naimi di kiniduang anak mi. Empty makadakas manong naimi kat talaga may iliwin di kiti anak mi iti inana. Indaw-dawat ko laingin manong naming sabi ko tumawag tumitlaing ni Rose ore saan nga siyak ti kasalita na. Ore no dagiti anak na. Tapno saan nga maulila nga kakaasi nga malmalday di kidobi. Manong nami inanantak da ito ngayon nagpanagsurat keng katabarbaring kunak no dumdung ni Rose ita nga agdama dita Hong Kong. Rose halag dati agundahoy nga mangamin na mismo keng ka nagbalinak anaruko. Kat noon yaman, rinanagsan nga nagbasulak kang ka, pakawanan na. Ikarikan ka sang kuntun nga ramiden. Ikan nakadia ti mauding at tsansa. Please, ikarikan ka. Urnusan ta kumati pamilyada, ipagpagapum kuma, karigiti duwangan nakta. Manong name pakaamu ang kanto, noon niya ti resulta na ito nga naramid ko nga panagsurat ito nga programa. Tadakkel ti pamatik manong. Nga may sa ni Rose karigiti dumdum nga nagbubuya karigiti programa yo di Tanemer Studio. Sabi ko tababayan ti kasto nga naramid ko kit may panagnek ko. Aminak nga talaga nga nagbalinak ka naruko. Nga magkarkariak nga balinak to nga native care. San kuntun nga ulitan pa itibidtot kan nagbasulat. Ulitek ipagpagapam kumaros karigiti duwangan nakta. Manong name agbailin kumana ito nga balaag kaligiti lalaki nga babatbati tapno ni kastagat saan da nga gundawayan iti kaawan ti asawa da tapno ni kastagat saan nga masahayang ti adu nga sakripisyo dagiti OFW. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo Dani.